naka-edit yun? Ha? Pamilya Ah, pamilya din ano nga sa mga kita? parang may moral Saan? sa traffic advisor kung mayayaman yun siya Eh, baka doon sa part na yun, ano pa rin? Diba yun? May part din po rin. pang mayayaman ng Kapitolyo hindi mo nakapagpapit na mayayaman laging may contest na sinasali Baldiber sa Pasig Baldiber kaya ito yung parang ito yung Ford Spark ng Makati araw-araw traffic sa walang pinipili wala na mga rush hour araw traffic kahit anong oras o ingat sa mga pauwi dyan mga galing ng trabaho Wala pang buwian. mga nasa delivery ano dyan babae natin dyan sa delivery ingat Tumarin pa kayo. pero marami na naman sa magpapaksin napakarami na naman ng mga traffic sa share ng doon yung bang daming pera hindi nila alam ng pera gagasusin yung pera gagamitin iba naman wala no mabiyang kaya rin yung Teka kain. Teka. Burger King. Yan tayo sa may Ortigas. Saan ba yung Wendy's? Yung Wendy's na masaka. Yung ano. YouTube na pala yung October ride na tagalan tayo sa upload at lalo na yung busy sa trabaho hanap buhay hindi na katulad ng pandemic 2020 tayo mga
Sunday may upload ulit tayo, bagong upload tayo. Try natin ulit na pag-upload ng marami-rami ngayon sa YouTube. Bisita naman tayo ng ano, makapunta naman tayo sa ibang mga lugar. Jen Visitas. Mga ruta natin lagi pagka nandito sa Pasig. Wow, bahay. Ilang taon to, ilang nagsidaan. Hindi ako nagsisilbi. Tigas. Laging sagana sa ano sa mga taga-Pasig dyan. Pasig to our hometown here in Manila. Dito na tayo. Saan pagka inabot ka ng siyam-siyam hanggang dulo ng tik-tik. Ang oras mo sa biyahe. Kuya Justin Motovlog, RS po, Manoy M. Manay. Shout out na, shout out. Mr. Neil Jason. Sir, ingat po sa biyahe po. Team Barang. Ito papunta na Makati. Ito naman papunta na Cubao Hills. Talagang nasa gitna tayo. Ito na yung ano natin dito, yung araw-araw na buhay natin. Kaya sa mga nandito rin sa siyudad. Oo, kaya natin yan. Dapat sila. Kaya. Bonus pa ba tayo? Shout out. Follower daw siya. Sir, follower po ito. Ay, salamat. Shout out. Nakapitay ko na tayo mag 100,000 sa walang sana nagaling yung ano. Bigas pa, TV na tayo. TV na kami dito yung ano, People's Best Toasted Siopaw. Ano yung mga nagpapalit ng ano, ng buwan, meron pa lang branch dito.
dyan. Siyempre, ayan. Bakit kumakain? Oras. Hoy, shoutout ingat sa trabaho. Tayo. God bless. Wow, ganda. Wow, grabe na sa Jollibee. I-program sila. Meron. Ano na Chowking? Sa mga tayo. Yung point ng Pasig City. Dito ka lang, bigla ka dumiretso. Ay, ulit ka dyan. Laban na yan sa dibdib. Ang trabaho natin, ang ikot ang buhay natin dito sa siyudad. Trabaho, bahay, may budget, makapag-rides ng konti, makagala ng konti. Kung walang budget, ay lang. May biyahe tayo lagi minsan kasi magandang yan, stress reliever. Punta na Marikina, straight ahead. Yeah! Magkakalang kami sa flight ko. Pwede mo park dito? May parking na. Ito na muna kami. Ingat sa mga biyahe natin. Ingat. God bless, ride safe.